In a wonderland without angels. What's up guys? Parang boring yun, no? Tawag sa bahay. Parang masarap pumasyal yata ngayon, diba? Ayuan. Masarap pumasyal, diba? Travis tayo. Welcome to the vlog! Let's go! If I had known then what I know now, I wouldn't have said what I said. I took the long road, thought I'd be better on my own. Sometimes Alright, dito kami sa Awaw. Nga ba to kuya? Saan nga to? Awaw. Sa may, ano to ang lugar na to? Monkayo. Monkayo daw. Compostela na. Oy, Compostela Valley na pala. Hindi ko alam. Ito yung challenge namin. Siyempre naka 4x4 tayo, masaya. Eh yung nasa likod, Innova lang. Ito yung dadaanan. Woo! Happiness! Let's go! Let's go! River oh! Adventure time! Siyempre, dahil magsaya tayo sa likod. Ako sa likod kuya! Let's get it on! Oh! So hype! Oh, dang! Yeah, kaya-kaya! Kaya-kaya! Lupit. Challenge Innova. Yeah! Get after it. Get it on. Diesel, let's go. Hindi mabasa. Nice one, nice one. We can do it. Next weekend. Woo! Dapat first time ko dumaan sa river ng nakakotse. Stig! Kaya-kaya. Easy. Hanggang sana umulan kasi baka tumaas yun. For sure tataas yun. Ma-update you sa destination. Malupit! Let's go! Ow! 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 Bike lang daw dito. Yan. Dati ano po kami, ilan po per head? 30 sir. 30. Sir, lago ka sir. Tauban. Pangalan ni mo sir, address of 10 person. Yes, naka-survive pa sa river. Lakas tama. Pusing dito nga dato, may tarpulin sa kilid. Pawala din mo na ipos. Pawala. Dito na makasaka na. Oh, abot mo ginito sir. Yung sakinan. Surprise na naman tayo. Ganda. Punta kami dyan sa doon yun sa cottage niya, up and down. Dadali namin yung mga pagkain. Jet! Ano masahe mo ulit? Ano masahe mo? Hindi nag-record eh. Ulitin mo yung sinabi mo kanina. Sabi ko. What's up? Ano yan? Napakaganda, di ba? Sulit ang puno natin dito. Ligo tayo. Ligo! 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 Kumakain muna. Siyempre, doon. Anong ginagawa mo? Next gagawin pag nasa kanya yung camera? Yeah, let's go!
Kakain na, kain tayo. Natawid kami dun sa may river. There. As you can see naman, kakain kami dun. Doon na sila eh. Doon na yung family ko eh. Okay, vlogger. Tumayin na muna namin yung drone tsaka yung GoPro na pwede sa tubig kasi nasa tubig tayo. Tawid muna tayo sa river. Kanina kotse, ngayon pa. Solid oh. Hindi, alam mo. Kumukuha ka, may camera ako. May camera ako. Kaya na sasakyan ko ba? Diyan no? Pero grabe na yan. Hindi masyadong kita sa camera pero sobrang tarik niyan. Iniwan na yung sasakyan sa taas. Ganda po kami. Hey. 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 Anong ulam natin dito? Yan. Sukwa. Talong. Isda. Itlog maalat. Kamatis. Itlog na nilaga. Happiness eh oh. Breakfast bago magwalwal sa river. May Red Bull. Energy. They call this a sponsor you by Red Bull. Example ng mahabang pole. Oh. Okay, swimming time. Silag mo tayo sa bato. Relax mo tayo sa bato. Tayo din. Up close and personal. I can feel it somewhere inside, haunting like a drug I keep on wanting. There's a love that fits so perfect, it's hard to believe. It's strange, I know, but I feel like you're here with me.
You said the same thing I told ya. My eyes are clear, there's no secret. I wanna know, was it serious? I need Okay, magkape-kape. Paano pala to food court? Iba-iba rin yung tinda. Lakad-lakad, pasyal, oh. Nice view though. Hey. Tumaya, sir. Try it out. Kain kayo, try na to. Oh. Anong pangalan yan? Anong pangalan? Choco buttermilk sprinkle. Hindi nga. Parang ano. Lokal. Tap ka. Ano yan? Lokal na choco butternut. Ayun. Bibingka. Pastillas. Isn't easy to show with the weight of the world on my shoulders. I know I told you it's the best ride I know. It's not a game that I am playing. My love, trying to hold my feeling. I don't know what's right. I'll find the best way. I think that I might. I know you made it in the nick of time. I'm calling on you. I think we're made of something. I think we're made of something. So yun guys, oh. Just me chilling out with this view though. Grabe, oh. Dinaanan namin yan, dinaanan namin. Grabe yung falls yan, oh. Second falls for the day. Grabe, over the top. Sobrang lupit. Grabe naman yan. Droning. Grabe naman, napaka-majestic, oh. Surprisingly good. Nag-on yung drone. Just like a day. Just like a day. Ay, nauntog! First time mangyari yun, pre. Ay, naka-play pala. Medyo masakit yun. Nauli sa camera. Oo, ayun. Nakakapagpabagabag. Ano? Ano? Bawal yun. Mali. Yun, Jet. Oo, ni Jet, oh. Oo. Si Jet, si Jet. Oh. Ano, sa'yo. Nakakapagpagabaga. Okay. Mayroon pa akong view dyan, ha? Oo. Nakakapagpagabaga. Mali. Mali. Ulang eh. Nakakapagpabagabag. Nakakapagpagabagabagag. Ano? Yun. Ano dito, ano ulit? Nakakapagpagabagag. Nakakapagpagabag. Nakakapagpagabagag. Mali. Babag. Yan. Bilis. Nakakapagpabagabag. Okay, dito kami somewhere. Visa siya, oh. Visa, towel. Saan tayo? Hindi mo alam saan tayo. Somewhere. Laro natin yung Kuya Jess ulit. Kuya Jess, saan tayo? Ay, wala na pala. Papakita ko na lang. Hindi ko rin alam eh. Let's go! Oh, medyo maraming tao. Hindi pala medyo marami talaga.
Yan o. Yung mga balsa, pwede mag-swimming. Ayan. Libutin natin. Pero switch to GoPro na lang para safe sa ating pangkalahatan. Di ba, Bebe? Di ba? Di ba? Di ba? Yes, say yes. Yes. Ba? Yes. Yes. Yeah. Kumakain kami na. Ayun o. Nakakalimutan yung pangalan mo dun sa adobo ni Tita Lisa. Ayan, makalimot pangalan yan. Ooh, yeah. Diyan 500. The best talaga. Ano? What? Masarap ito pag maanghang. Gaba. Parang mukbang ah. Kanin. Perfect na perfect. Energy. Ayan kaming spot. Salo kami ah. Yun na. I think we're made of something. I think we're made of something. Ayun lang ako sa'yo, pre! Ayun siya! Nadulas! Okay. Uy, wag niyong busin. Dalawagan din mo. Ayoko. Ayaw. Gahiberry. Ayaw na. What's up? Hoy! What's up? Yung pastillas. Hindi mo alam kung gaano ka-skip dito. Pastillas. Pakita ko sa inyo. Hindi ako makalimutan. Wala mo naman oh. Tapos nahulog ko kayo. Hindi makita din. Ano yung result ko? Salita po. Technically hindi po kami magkadugo pero makikita nyo na sa kanununuan namin para isang tao lang eh. Sa kanununuan po namin ay magkakadugo kami sa sa paa. Paa niya po yan. Wala namang pinagkaiba eh. Kita, ibo ka mo ba? Holding hand. Hindi yan holding feet, holding hand siya. Adil. Wala namang pagkakaiba eh. Oh. Ay, may naka-display pala nung hindi ka aya-ayang nila lang din na. I-spread mo nga, Jet. Nagsamang ko eh, Jerry at just... Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. Okay, beach side. Oh. Basta alam no. Tapos na siguro yan kung nag-surf ka. Piling mo to ba yan no? Kaya labas daw dyan. Hindi ka nalagyan ng mga pang-permanent yan? Hindi. So nakakalasing na kagad yan kuya? Hindi man. Ay hindi ba? Galing oh. Ano lasa niya kuya? Coconut lang, matamis, ganun. Buhaton ni kuan po sukar. Lagyan ng sugar? Buhaton ng kasukar hani. Pwede rin lagyan ng honey. Okay. So araw-araw binabawasan kuya? Ayun, hihiwain nila para may lumabas na dagsa. Alright, good morning guys. Natulog kami sa tent. Kinoko lang kaya kasi nasa kotse kayo eh. So mag 7 AM na magbe-breakfast. Papakita ko lang sa inyo yung view tsaka yung tinulugan namin yung malupit. Lalakad ka lang dito. Ayan, ha? Notorious quarantine facility, the tent. Kasya ang 12 persons. So ito yung loob.
show you guys inside. So dito apat. 1, 2, 3, 4. Isa. So umulan na malakas. Take note. Buti na lang naka airbed yan. Ito airbed. Rent lang namin yan. So elevated kami, hindi kami nabasa. Pamilya dito, pamilya. So, yan, isang baby at dalawang at mag-asawa. So tatlo sila dyan, all in all. Alright. Tayo sa cottage para kumain. Tapos dito nirent namin isang family din yan. Yan. So room. Isang room lang rent namin, tapos ang tent. At amin yung tent. So tipid din, di ba? So Tom Jones na ako. Biyahe ulit! Woo! Sama ng isang ano. Hindi taga dito. Let's go! The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on we'll go. Ate, talon! Mukha ko, oh. Camera. Game. Daddy, chill. Say hi, baby. Hi, baby. Hi. Okay, tanong tayo ng entrance. Magkano? Magkano ang cottage? Ayun pati. Magkano ba entrance? Tapos yung pag mag-rent po ng cottage doon? 200. 200. Sige, kunin namin. Pwede yun? Yun nandun? Oo, sir. Sige. Sige po. Ano, pwede ikaw lang eh. Some representatives and number of banks. Busay Cold Spring Natin Park. Ah, yun pala oh. Ha?
Yan dun, tago dun no? Okay, hanap ulit kami ng Sambong Falls. Kuya, Magpong Falls saan? Magpong Falls. Alam niyo kung saan? Sa taas. Dito pa po? Doon pa sa taas. Dire. Dito? Bagpong. Ano may crossing na yan? Ito na dito. Pagka doon, kakanan? Oo, kanan. Thank you! Okay, dito na kami sa dulo ng kalsada. Ano, saan kaya? Magpong Falls. Boston, Massachusetts. Boston daw. Jetro, Massachusetts pala. Massachusetts. Boston, Massachusetts. Ininis natin kanina. Hindi, yung di ba San Antonio, Texas. Kasi ano yung Boston sa Amerika, di ba? Boston? Massachusetts. Massachusetts. Baba na kami dito, tapos ito na yung ending ng kalsada kasi may landslide. Sim? Alright, like for vlogger. GoPro na malapit na maubos ang battery, tsaka memory, tsaka yung cellphone na may drone. Malapit lang, magkalapit lang yung falls, siguro mga wala pang 15 minutes. Ito, tsaka yung isa. Maganda yung falls doon kasi friendly sa mga tao, pwede makyat. Doon sa isa, yung pinaka-pinak ng ating falls kahapon, sobrang dulas. So, medyo maraming tao after, kung hindi ka maaga, mga 9, madaming tao. Malis na rin kami kagad. Oh. Can you hear it? Kita niyo na ba? B-roll ko na lang. Go! Let me in or let me go. Honestly, try honesty. No, just tell me what I want to hear, 'cause it could save us. Let me fly, I've got my hope. I just can't let you know. Tara guys, lapit tayo! Tayo ni dito. Babaw lang pala dito. Tinapon niya. Tinapon na kayo, guys. Iniwan ko kayo sa ere. Malulunod ako. Hirap, isang kamay lang. Sorry guys, iniwan ko kayo sa ere. Ay, sa tubig pala. Hindi na ako malunod. Ayan, may cave doon, oh. Oh, ha? Parang droplets of falls yan, oh. Ayun guys, dami natin na-cover, di ba? 3 falls. Ay, hindi pala 4. 4 pala. Let's go!
Alright. Finish guys. You've been good. Kung ano naman yung falls yan. Talay ko na lang sa description. Hindi ko na naman alam eh. Tama naman tayo. Wala tayong alam sa mga places. Si Kuya just lahat yung naghahanap para sa atin. Kaya, ayan. Nagiging falls din sila. Yan yung kanina small falls. Mini. O yun. Nakakapagpabagabag. Nakakapagpagabag. Kuya Jazz, nakakapagpabagabag. Iniisa-isa ko lahat eh. Nakakapagpabagabag. Nakakapagpagabag. Ayun, Jet, oh. Woo! Let's go, Jet! Oh, let's go! Ani, nakakapagpabagabag. Nakakapagpagabag. Ito, magkakapatid na to. Ano, nakakapagpabagabag. Nakakapagpabagabag. Ay, isa pa. Nakakapagpabagabag. Ah! Nakakapagpabagabag. Ito, wala na to. Ito, last na. Ano, nakakapagpabagabag. Nakakapagpabagabag. Ay. Daddy, chill. Kunin mo ha. Dali. Go na.